Ay. Hello, good evening. Live po tayo. Kain po tayo. Ang ulam is mga tira-tira lang po. Kain. Nganong dali raman lagi mo nang uli? Tugnaw dito dong. Yata ng ate dong be. Yata ng ate dong. Duhay pa no? Sara ka na ra. Nainomon na niya ng music kay sipon. Kain po. Buwad ang aking ulam, buwad. Buwad lang tingaw. Ako pwede magkamay kasi nagpamasahe ako ngayon. Pagdalila. Oo, wala. Mingaw sa biwok? Ha? Wait, tao lang?